Yun. Good morning mga kamoves. Lagyan na natin ng oil. Lagyan na natin ng oil sa Bunoy 2.0. Lagay natin yung Honda Pro Honda Empower Your Passion 1 liter. Ito 1.3 yung nito. Yung dapat mong lagay, pero lalagyan ko to 1.1 para makahinga. Yung unang change oil, yung takbo niya 2K. Change oil, second change oil, ang natakbo na niya 6.2. Kaya ang Porto yata yung ito. Bago ko change oil, yan na, bawasan ko na. Sa pangalawang change oil ko 9K na, 9K yung takbo. Change oil ko na. Kasi yung Porto na takbo niya, bago ko i-change siya, maitim grabe yung itim niya. Kaya bawasan ko. Pag may takbo na 3K, i-change oil ko na. Kaya yun, lagyan na natin ng oil sa Bunoy 2.0 para magamit ko mamaya. Yan kondisyon na kondisyon. 2 araw, isang araw saka isang gabi. Ubos la yung oil niya sa loob siguro. Ayan, sisula natin. Yan 2.